Sana. Beda. Hindi pa natin nakuha yung ano. Last na. Ay, oo nga pala, no? Ay, nanalo sa Teachable to Adults. Ano? Ano? Ba't wala hindi pa tinanong yung prize? Agay. Ano? Ay, nanalo sa Teachable to Adults. Ano? Ano? Ba't wala hindi pa tinanong yung prize? Agay. Fix lang. Oy! Hindi ko na kinaya. Seal. Sino si Seal? Ako si Sean. Ay, si Sean. Dito to. Totoo. Bako! Tugi ko dyan. Tugi mo. Oh my God! Ang bako niya talaga! Flat twist nga pala talaga. Ano? Totoo ba yun? Tugi ka nga. Ano sila? Sino ba? Bakit tayo siya? Ano? Siyan. Siyan. Ano ba siya? Hindi ka na pinahal. Siyan. Hindi ka na joke. Ang gwapo niya talaga! Hindi ko mas pogi si JM. Baka sabakin ko mukha mo. Ay! Tara! Wala na naman yan! Ha? Dito. Ako na kapatid mo. Patay, hindi ko kinaya. Pabango ko. Sam? Dito to. Sino ko yun? Yeah. No? If it was real, there would have been quotes. Sa punto na yun, hindi niya napapaulakan to. Oo, ako na siyang pala. Ang gwapo niya pa din talaga! Ang sarap! Sa pamang nyo, JM. Oo naman. Ha? Ba't naman? Hindi sabi ko kumain kayo. Bakit kayo naman dyan? Nakailang kami. Nakailang kami. Nakailang. Kumain ako. Parang ulam. Ay, ulam. Kanin. Hindi ko pa magandang video ko na. Ay, tubutan ko kanin. Looks like a mirror pic. Ikaw? Oo. Gamay? Ane? Gamay lang. Ane? Tira mo. Mas gamay pa? Gamay pa. Hapa na. Teka ulit. Ano? Namumula ba yung leg ko? Magkikita ang mga hapon. Hindi. Hindi. Okay ka. Wala, hapon ko na. Dagdagi pa di ay. Ano? Sige pa, gamay. Hindi ko nakilala. That's not true. Di ba di ay? Hindi yan totoo ah. Kaya ako boiled. It looks like kay cream. Oh, Okay na ako. guwapo na. Slim baby. Nakain ako. Wala ka ba? Oh, big. You're actually choking. Matigas kasi yung pastel. Ah! Tubig. Ay, totoo na pala. Wala ko joke. JP! Oh my God! Come here! Kuya! Aray! Ganyan ka. Ito lahat na lang ba? Nakain ako. Parang tubig. Sakto pag hinga ko, lulok ko. Ano? Ano yung pastel mo nakakatawa? Nakatawa. Lambutan mo. Ano yung pastel dito kasi malambot? Ah, malambot.
Nakakabila ako sa pasin na to. Hindi kasi. Pag kayo hindi na ganyan mamaya sa niya, matapakan. Ikaw, kayo kasi, kaya hapon pa kayo. Kahapon pa kayo. Ano ba ginagawa sa'yo? Huwag kang sinungaling. Kilala mo po pagkanain mo ka. Kaya mo. Nakakatawa ko. Hindi. Kataan. Patay tayo ko lalo. Kilala ko pagkatao mo na. Kain lang. Nalala mo yun. Kuya. Huh? Bakit pa nalibang ka ron? Ibalik ko. Ibalik ko. Kung nalibang tayo. Wait, sa mga mo dito kaya matawa. Pasin na dyan. Sarap na. Nakabila ko. Bating sa spirit. Ha? Pinirito kasi masyado. Pinito ba to? Grabe na lagyan mga kasi laminated. Tostado. Hindi ka para mas sulit. Malambot lang. Ay! Sangkap din pala to. $15 sangkap din. Gusto mo kung pagagawa ka mga. Ba? Oo, natutunan mo. Ba, nagyan magluto eh. Tumun ba kayo? Di ba Bisaya? Wait, what's wrong ba? Sige. Yung parang, may Parang star ano ba, anise birthday? na, oo. Kami star anise. Bumba. Same na din sa ato. Tambok sa baboy. Gulat ako lang yung... Oo nga. Mauna na siya Paborito dito. ko na Bumba. ano dito. Ako na. Kaya tambok. Di ba may mga beats